wasn't holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. T-shirt? T-shirt? Any size? Oh. Okay. T-shirt na lang sa kanya. Oo nga. Di, bigay mo lang kaya sa kanya, siya na lang wala eh. Hindi, teka lang, ano ba gusto mo? Anong number? Bayad lupa! 18. Ano ikaw, tatanong ka, anong gusto mo? Ito, t-shirt. Ano ba gusto mo? Paikutin na lang, tapos mamimili. Oo, paikutin na lang para batas. Sige, paikutin nyo. Kung sino yung pili, siya yung pipili kung break. Ano? Lagyan mo ito. Oo, sige, pwede. Hindi. Ang ngayon, ang iparapon nyo ngayon, t-shirt. Ay, okay. Hindi, may t-shirt kasi. Okay, t-shirt pa kasi. Dapat yung walang t-shirt. Siya na pili, may choose siya. Ay, hindi. Sige, ganito na lang. Ako na lang mag-giveaway. Akin na lang yung t-shirt. Sige, total. Yung small na lang. Sige, kailangan ko na isang small eh. Ako na lang mag-giveaway para sa inyo na yan. Total naman eh. Nakakulong naman ako. Okay na yun. Para nakakonsensya yung nakukuha. Wala nang ano. Oh, so yun, lapit na kayo, sir. Thank you. Ay, boss. Meron. Ipapalit mo na yung number mo sa kanya. Hindi, kasi... Ito sana ito yung last year ako nakakuha. Di ba mapulot na ni Double D? Mapaparapon niya rin Dito naman sa inyo. At happy anniversary sa atin, HAOCP. At sana sa susunod na election, suppress pa rin. Yes. Wala akong mabago rin eh. Speaking of election, mag-election tayo mamaya. Butuhan tayo. Wala akong mabago rin. Game na. Kasi hindi kasama dyan. Oo, Yun na lang yan, di ba? Hindi, mamili na lang. Sige. Rapol yung kulay. Sige, mamili na lang kayo, sir. Kayo nang bahala. Ano gusto nyo? 16, 18, 28. Ano ba gusto nyo? Pink? Ano na lang kayo, di ba? Pink, purple? Oo, okay na. Tara, sir. Pili na lang kayo. Tara, sir. Kasama ba ako? Ikaw, kung gusto mo, ikot mo. Gusto mo, paikot mo yung sa'yo. Parapon mo sa buong ano. Hindi, paikot mo yung sa'yo. Daya ko eh. Ikot daw sa kanya. Ay, ikot na yung kanya. Mabait si Double D. Ikot daw kay Double D. Oo, ikot na yung kanya. Ikot. Lahat. Double D. Ito lang wala. Nahiya to lang bigla mga keso. Picture muna natin ito sila, sir. Ano? Delikado kayo sa akin. Ako may ilig sa Tara, sir. Picture tayo, sir. Dikit. Siya pa. Sino pa yung nanalo? Thank you, sir. Ay, sir. Ano, konti. Tapos pangalan mo, sir. Kakanta ka daw. Thanks lahat. More power sa grupo. Thank you, sir. Ba't naiyak ka, JP? Sir. Dito. Pakilala. Brandon. May picture mo ba ako ron? Anthony po. Bihira ako. Isa pa.
Happy anniversary. Good. Thank you, sir. Thank you. Ikot daw, ikot. Sure ba to? Double D? Ikot, ikot daw. 28 tayo, 28. 29. Congratulations sa lahat na nanalo. Thank you sa mga nanalo. Congrats sa inyo. Picture daw. Basamo. Yun. Yun, dali na. Ikot daw, Ayan, no? ikot. Ayan, no? Sa akin na to. Ay, ay! Ang anak ko ulit, never sila na pwede. Sa akin yan. Hindi nga pulutan. Si Pres ang nakakuha ng ano. Yung ganito. Rapol. So, pinaikot ulit. Swerte, umay na ako swerte, minalas pa. Hindi, dapat okay na yun, James. Dapat sa'yo yun. Ay, bumalik lang. 26! Swerte. Nalaglag kayo, ha? Isa pa. Hindi ba practice lang yun? Hindi, kaliwanan talaga ako kunin mo. Swerte number 26. Kasi anniversary namin ng misis ko rin. Thank you. Baka magalala, ibubuso namin sa asawa mo. Dyan, papaikot ulit. Hindi, congrats sa mga lahat naman nakakuha eh, no? Gusto rin din. Ay! Oo nga, hindi nga eh. Hindi, gusto lang din muna mag-thank you sa mga sponsors natin. Kay Double D kay Double D. Kay Sir Paulo Baluyot ng Dipol Moto. So, thank you sa'yo, sir. Bawi kami sa'yo next time. Siyempre, kay Michael, yung pinarapon niya na belt, saka yung marami. Imperator, meron din siya binigay na signal light. So, yun, thank you. Michael, Vice. And siyempre, maraming salamat kay Boss Amo. Uy, sayang! Uy, sayang! Uy! Ulit! Balik lang. Kay Boss Amo, yung pinamigay niya na levers na RCB, saka yung t-shirt na official t-shirt ng grupo. So, maraming salamat. Thank you sa mga nagpunta. Sana next time makita ulit kayo, lalo sa rides. Yo, thank you. Inuman. Rights announcement! Rides na mamaya. Inuman. Anniversary! Hindi, baka yung mga admins may gusto sabihin. Admins, guys. Yun, maraming salamat sa mga pumunta kahit sa mga malalayo, Batangas, pares kayo Batangas rin. Congratulations sa ating lahat kasi anniversary na naman natin, tsaka maraming salamat sa mga pumunta. Ay, boto nyo si Adrian, Vice President na natin yan. Si James pa rin, President. James for President! Parang hindi ka sa akin. Shoutout pala sa mga Team Batangas. Grabe kayo. Lapahan natin sila, sir. Sir Aldrin, sa yung girlfriend niya, si Sir Francis, sa yung wife niya. Thank you sa inyo, sir. Grabe yung support niyo sa grupo. Ride na sa Batangas daw. Oh, next time, bawi kami sa inyo. Kami naman pupunta sa Batangas. Yun. Thank you sa inyo, thank you. Kayo umalis mamaya, kamit nyo na yung brake pad nyo, ha? Subukan. Amo. Okay lang, sige. JP! Iyak si JP.
Si Adrian, Vice Led, si Adrian ha. Thank you po sa lahat ng pumunta ngayong araw. And more sa atin, more anniversary to come. Tapos, more rights. Sila yung nag-sponsor ng keychain. Yan, sila yung nag-sponsor. Sa tayo ng mga rights ngayon. Wala akong keychain. Alright. Wala akong keychain. Yan. HSM. Bigay lahat, no? Huwag ka nang mawala. Ganun, bago natin bigyan. Ay, salamat sa ano, sa kitchen ha. Ay, thank you sa keychain yan. Keychain natin. Meron tayong bagong keychain mga keso. Binigay ng Team Itik. Yan. Ano ba hindi nakakuha na ito? May pressure na to next time. Sinukit mo hanggang sa masakit. Kung ako sa'yo, wala akong lalapit. Sinukit mo hanggang sa masakit. Kung ako sa'yo, wala akong lalapit. Sinukit mo hanggang sa masakit. Kung ako sa'yo, wala akong lalapit. Gumawa ang langit. Di sasabi. Lord, ayan. Ako'y lumiliyak sa halitang walang laman. Magulo ang isip naman ng palagyan. Kinapos mo ako sa sarili kong mundo. Sumisigaw, humihiyaw, yakapin mo ako. Umihip ang hangin, papalapit sa akin. Umasang mag-iba ang ikot ng aking sugat ay lumalim ako at palaya. Kinapos mo ako sa sarili kong mundo. Sumisigaw, humihiyaw, yakapin mo. Kinapos mo ako sa sarili kong mundo. Sumisigaw, humihiyaw, yakapin mo ako. Kinapos mo, ginapos mo. Inukit mo ang dusa pasakit. Kung ito sa'yo, wala kang lalapit. Inukit mo ang dusa pasakit. Kung ito sa'yo, wala kang lalapit. Wala sa pasakit. Kung ito sa'yo, wala kang lalapit. Ginapos mo ako sa sarili kong mundo. Sumisigaw, humihiyaw, yakapin mo ako. Ginapos mo ako sa sarili kong mundo. Sumisigaw, humihiyaw, yakapin.
Wow!